DWAN 1206 News Alert! Ratsyada muna ng mga maiinit na balitang dapat nyong malaman. Ako si Ella Sisante, magandang umaga. Humiling si Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ng mapayapang rally ng Iglesia ni Cristo sa November 16 hanggang 18. Ayon kay Secretary Remulla, nakikiisa sila sa panawagan ng katotohanan at hustisya pero kailangang tiyaking ligtas at maayos ang isasagawang pagtitipon. Nagpaalala rin si Remulla sa mga magulang na maging mapagmatsyag sa kanilang mga anak at siguruhing hindi sila sasama sa mga grupong posibleng manggulo. Samantala, magde-deploy naman ng mahigit 16,000 pulisya ang Philippine National Police para matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa protesta. Suspendido ang sesyon ng Senado hanggang 1:00 ng hapon sa November 17 kasunod ng pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Alinsunod din ito sa tradisyon ayon kay Senate President Vicente Soto III. Kasalukuyang nasa gitna ng plenary deliberation ang mataas na kapulungan tungkol sa 2026 budget. Nakiisa naman ang mga mambabatas sa pag-alala sa mga naging ambag at talino ng dating leader hanggang sa mga huling araw nito. Si Enrile ang tumulong na maipasa ang ilang mga batas tulad ng Intellectual Property Code of the Philippines at ang National Defense Act of 1935. Maliban sa korupsyon, itinuro rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dahilan ng pagbagal ng ekonomiya at pagbaba ng gross domestic product ng Pilipinas noong third quarter ng taon ang nagdaang kalamidad at pandaigdigang pagbabago sa estruktura ng kalakalan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., babagal ang ekonomiya dahil sa iba't ibang hamon, kabilang ang sunod-sunod na suspensyon na pasok sa trabaho at klase dahil sa mga kalamidad. Aniya, hindi lang din ang Pilipinas ang naaapektuhan ng pagbabago sa kalakalan pero pati na rin ang iba pang bansa. Tiniyak naman ng punong ehekutibo na gumagawa ito ng aksyon para tugunan ang naging pagbagal ng ekonomiya. Posible ring makabawi ang bansa sa mga naging spending nitong third quarter mula remittances ng mga OFW hanggang holiday season. At yan ang ratsyada ng mga maiinit na balitang dapat nyong malaman. Tumutok na rin sa ating social media accounts para sa update. Ako si Ella Sisante, magandang umaga. DWAN 1206 News Alert! May mga katanungan ka ba tungkol sa iyong karapatan o problemang hindi masolusyonan? Isang tawag lang at nandyan na si Attorney Bob Ferrer para umagapay sa iyo. Magbibigay boses sa iyong mga hinaing na dapat marinig. Bibigyang linaw yan dito sa Isang Tawag Ka Lang. Kasama si Attorney Bob Ferrer tuwing Lunes, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Mula sa pangangalaga ng kalusugan hanggang sa serbisyong panlipunan, serbisyong publiko na may puso. Magbibigay kasagutan at impormasyon sa mga nangangailangan. Kasama sina Justine Punsalang at Naomi Tiburcio sa programang Kapwa Ko, Sagot Ko. Lunes hanggang Biyernes, 10 a.m. to 11 a.m. Dito lang sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Agree ka ba? Kasi kami, agree na agree! Dito, hindi lang basta tanim at ani ang usapan, kundi buhay, kabuhayan at kinabukasan.
agree ang bida at kaalaman ang ani. Kaya't huwag magpahuli. Makinig na kay Alice Noel. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Agree na tayo. Turn up the energy and let the mobile circuit take you on an electrifying ride. Every Friday night, experience the ultimate party vibe as the hottest mobile DJs light up the airwaves. Spinning non-stop hits from 10 p.m. to midnight. With the Sting and DJ Yana bringing the heat. It's a show that's guaranteed to keep you moving and grooving. Only on the 1206 AM, the future of AM radio. Mag-ingat sa mga text messages na nagsasabing nanalo ka sa loto at kailangang mag-send ng pera upang maklaim ito. Ito ay scam. Huwag maniwala, huwag mag-reply. Tandaan, ang PCSO ay hindi magsisend ng mensahe sa inyo na nanalo kayo ng premyo sa loto. Maging mapanuri. Play smart, play safe, play responsibly. Isang paalala mula sa IBC 13, PCSO at DATV. Babala mula sa PCSO, IBC 13 at DATV. Ang pagtamper o pamimeke ng lotto tickets ay isang krimen. Ayon sa Revised Penal Code at Republic Act numbers 10175 at 1169, ang sinumang mapatunayang lumabag ay maaring makulong at pagmultahin. Hindi ito simpleng paglabag sa batas, kapalit ng pandaraya ay kaparusahan. Tandaan, maglaro ng tapat. Play smart, play safe, play responsibly. This is the 1206 AM, the future of AM radio. A member of the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Sa bawat balita, may koneksyon. Sa bawat isyu, may saysay. Ito ang Balitang Konektodo. Kasama si Cecile Villarosa. And now, ayan, teka, ayaw mag-stop nitong ating, ayun na, ito na yung ating music bed para sa ating programang Balitang Konektodo. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ang bilis naman ng panahon, ano, ng usad ng panahon. Weekend na naman, ika-14 ng Nobyembre taong 2025. Ako pong muli ang inyong lingkod, Cecile Villarosa. Magkakasama-sama tayo hanggang mamayang alas 10 na umaga, siksik at diglig. Ang ating lineup ngayong umaga, dalawa ang ating makakapanayam. At pag-uusapan natin yung ating binabanggit kahapon, ano? Yung pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong merong diabetes. Sa tala po ng Department of Health, higit 656,000 na mga Pilipino ang na-diagnose na may diabetes nitong 2024. Ayon naman po sa International Diabetes Federation, nasa 4.7 million na mga Filipino adult ang merong diabetes. Mas mataas ng 4 na milyon kumpara sa naitala noong 2019, habang nasa 2.8 million ang hindi pa raw nadadiagnose sa sakit.
Kasama po ang diabetes mellitus sa 5 nangungunang sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas. Katunayan nitong 2024, umabot sa higit 43,000 ang namatay dahil po sa nasabing karamdaman. Yan po ay batay sa pagtala ng Philippine Statistics Authority. Ayon po sa Philippine Society of Nephrology, ang diabetes ang nangungunang sanhi ng chronic kidney diseases sa ating bansa. Usaping kalusugan po ang ating tututukan ngayong umagang ito, lalo pat ngayong buwan ng Nobyembre ay ginugunita po sa buong mundo ang Diabetes Awareness Month. Samantala, punta muna tayo sa ating mahahalagang mga balita. Pumanaw na sa edad na 101 si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile kahapon ng alas 4:21 ng hapon. Kinumpirma ito ng kanyang anak na si Katrina. Binawian si Enrile ng buhay sa kanyang tahanan, sang-ayon na rin sa kanyang kagustuhan. Humingi muna ng pribadong oras ang pamilya Enrile para ipagluksa ang pagpanaw ng kanilang padre de pamilya. Sa isang talumpati sa Malacanang, tinawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Enrile bilang icon in the pantheon of Philippine history. Higit 50 taong nagsilbi sa gobyerno si Enrile at humawak ng mahahalagang posisyon sa ehekutibo at lehislatura. Nagsilbi siyang sa Secretary of Justice at Defense Secretary noong termino ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at nanungkulan din bilang senador sa loob ng maraming taon at naging pinuno rin ng Senado. At kaugnay niyan, sinuspende ng Senado ang deliberasyon sa plenaryo ng 2026 General Appropriations Bill kasunod ng anunsyo ng pagpanaw ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang naghain ng mosyón para sa suspensyon ng sesyon na inaprubahan naman ni Senate President Vicente Tito Soto III dahil walang naging pagtutol mula sa ibang senador. Muling itutuloy ang budget deliberation sa 2026 budget sa Senado sa araw po ng Lunes, ika-17 ng Nobyembre. Sa iba pang mga balita, nanindigan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi magiging merry ang Pasko ng mga sangkot sa mga manumalyang flood control project. Ayon sa Pangulo, bago magpasko ay may mga kasong pwede nang maisampa sa hukuman at yan ay susundan na ng warrant of arrest. Ibig sabihin, sa bilangguan na, maaaring magpasko ang mga unang masasampahan ng kaso sa korte. Inilatag din ng Pangulo ang mga development magmula ng kanyang iutos sa investigasyon sa kontrobersiya, 3 buwan na ang nakakaraan. Kabilang na po rito ang paghahain ng reklamong tax evasion ng Bureau of Internal Revenue laban sa mga kontraktor at ilang opisyal ng pamahalaan na sangkot sa mga maanumalyang flood control project. Makakasama po natin ngayong umaga sa ating talakayan ang tinitingalang internist cardiologist at health reform advocate na si Dr. Tony Liachon at si Ms. Gabriel Mayben de Guzman mula naman sa National Nutrition Council para pag-usapan po itong issue ng diabetes. Magbabalik po ang ating programang Balitang Konektodo. Ang oras sa buong Pilipinas ganap ng 15 minuto makalipas ang alas 9 ng umaga. Handa na ba kayong makitambay? Kasama sina Charlie Manalo at Comfy Manalo at mga guest hosts na siguradong may dalang kwentong inspirasyon, impormasyon at kasiyahan. Tuwing Lunes, Tambayang Paaralan, Balitang Campus, Scholar Kwento at tips para sa ating mga kabataang iskolar ng bayan. Miyerkules, Tambayang Kabuhayan, Negosyo Balita, Tech Tips at kwento ng tagumpay ng ating kabarangay. Biyernes, Barangay Talk, Usapang Bayan at kwentong party list. At tuwing Martes, 5:30 to 6:30 p.m. LGU Special, serbisyong publiko at proyekto para sa mamamayan. Barangay 13, Lunes, Miyerkules, Biyernes, 2:30 to 4 p.m. At Martes, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa DWAN 1206 a.m. May mga katanungan ka ba tungkol sa iyong karapatan o problemang hindi masolusyonan?
Isang tawag lang at nandyan na si Attorney Bob Ferrer para umagapay sa iyo. Magbibigay boses sa iyong mga hinaing na dapat marinig. Bibigyang linaw yan dito sa Isang Tawag Ka Lang. Kasama si Attorney Bob Ferrer tuwing Lunes, 5:30 to 6:30 p.m. Dito lang sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Gusto mo bang maliwanagan ang iyong problema sa legal na pamamaraan? Mga payong tiyak na may legal na batayan at mapagkakatiwalaan. Lahat yan ay bibigyan linaw ni Attorney Melissa Arnesto tuwing Huwebes, 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Dito sa The Legal Weapon sa radyo ng Bagong Pilipinas, the 1206 AM, the future of AM Radio. Tag-ulan season na, kaya bago sumakay o magmaneho, heto ang mga paalala para iwas hassle, mapa-jeep, bus o kotse man. Mag-check ng weather forecast bago bumiyahe. Sa mga driver at pasahero, mahalagang alam ang lagay ng panahon para handang-handa kayo sa biyahe o mag-stay home muna kung kinakailangan. Iwasang dumaan sa mga bahaing ruta. Mahirap ma-stuck sa gitna ng kalsada. Magdala ng extra payong, raincoat at sapat na proteksyon lalo na sa mga commuters. At syempre, drive safe sa mga tsuper ng PUJ, bus o private vehicles. Mag-ingat sa madulas na kalsada. Huwag magmadali, slow down para iwas disgrasya. Rain or shine, laging ready sa biyahe kasama ang IBC 13, PCSO at DATV. Nagbabalik po ang ating programang Balitang Konektodo sa oras na 19 na minuto makalipas ng alas 9 ng umaga. Ito yung ating pag-uusapan ngayong umaga, no? Yung pagdami ng mga Pilipino na mayroong diabetes. Ito po ay partly lifestyle disease, ano? Kung hindi ako nagkakamali, malaman natin mamaya kay Dr. Tony Lechon. Yan din ay sakit na namamana. Pero ano ba yung mga paraan na para ma-mitigate natin itong posibleng pagkakaroon ng sakit na diabetes? May mga maganda ring mapag-usapan po natin, yung mga polisiya na meron po sa ating bansa, yung mga programa na meron po sa ating bansa. Sapat ba yun yung ating programa? Meron tayong batas na umiiral, yung train law. Sa ilalim po niyan, pinapatawan po ng excise tax yung mga sweetened beverages. Yun. Ibig sabihin, nagmahal yung mga inumin na matatamis, no, na may asukal. Ang layunin po niyan, ma-discourage, no, o mabawasan yung sweetened drink consumption ng ating mga kababayan. Hinihintay lamang natin na ma-set up yung ating Zoom link kay Dr. Tony Lechon. Ang dami na. Sa ibang bansa po, meron palang pinapatupad na soft drinks industry levy, kung saan inoobliga po yung mga beverage company na i-reformulate yung kanilang produkto at bawasan ng sugar content. Sa Pilipinas kaya may ganyan na ring patakaran? O may pangangailangan ba na merong magkaroon ng ganyang patakaran? Doon naman po sa bansang Chile, merong warning label system. Nilalagyan po ng black mark yon yung mga pagkain at inumin na mataas sa asukal at asin o taba. Parang sa sigarilyo, di ba? Nilalagyan ng government health warning yung mga pakete ng sigarilyo. Parang ganun din sa Chile pala. Yung mga pagkain na mataas sa sugar content, nilalagyan ng black label para aware yung mga consumer, yung mga mamimili. No? Yan po ay parang binibigyan ng laya yung mga consumer na magkaroon po ng tinatawag na informed choices. Ayon. Teka, okay na ba si Doc Tony Lechon?
Ayun. Alright, ito, papasukin na natin. Doc, magandang umaga po, sir. Live po kayo sa D1 12:06 a.m. Good morning. Kamusta po kayo? Yes, Doc. Ito po. Ngayon palang November ay ginugunita po ang Diabetes Awareness Month. Ano ho? At paano, manggaling po sa inyo, Dr. Tony Liachon, as a cardiologist, paano po ba konektado yung diabetes sa sakit sa puso? Okay. Ang diabetes ay isang sakit na mataas ang blood sugar sa isang tao, at ito ay dalawang aspeto. Meron kang genetic o minamana, and then the other one ay lifestyle disease or acquired, no? Nung unang panahon, in the 1980s, wala kang makitang masyadong mataba because of exercise and low-calorie diet. Pero in the 1980s up to now, nag-boom ang tinatawag na obesity as part of the metabolic syndrome. So let me explain that. Ang pinanggalingan ng lahat ng yan ay lifestyle diseases, or we call at 80% ng mga cancer, COPD. And then yung dilution ng mga proliferation ng fast food chains, at mas mura ang pagkain ng mga junk food over the more yung healthier food, which is vegetable, no? Ang nangyari, tumaas ang obesity. 30 to 40% ng Pilipino ay mataba. And part of that, ang tawag ay metabolic syndrome. Yung tumataas ang cholesterol, sugar, hypertension, leading to heart attack, gallbladder disease, fatty liver, cancer. So, since naka-focus tayo sa diabetes, ang prevalence ng diabetes sa atin is almost 5% of the population. So sa makatuwid, it's around mga 5 million hanggang 7 million. But I think it's underestimated. Wow. Kasi bihira kasi ang nagpapa-blood sugar. Basically, wala siyang symptoms at all. Pero pag nakakita ka na mataba, surely some of these patients are pre-diabetic or diabetic na. Kasi malalaman mo kasi lang ang blood sugar na tunay based on symptoms, pero kailangan may blood test ka, ang tawag ay fasting blood sugar. And ang measurement niyan dapat hindi ka sobra sa 126 milligrams. And ang control or the diagnosis can be confirmed by what we say HbA1c or glycosylated hemoglobin. So pagka above 6 or 7% ka dyan, mataas ang blood sugar, may diabetes ka. Now, let's go now to the pathophysiology. Bakit mamamatay sila? Complications like stroke, napupulag, heart attack, at ang pinaka-common na maluba ay chronic kidney disease. And then yung huli, diabetic foot na napuputulan ng paa. Ang diabetes kasi can cause premature aging ng arteries. Ang tawag atherosclerosis. So kumikipot ang ugat mo. And then coupled with other problems like hypertension or nag-i-smoke ka pa o nagdi-drink ka pa, ano nga yan, nagko-complicate ka. Now, let me explain isang classical example of a person na sikat. Si President Aquino, Pinoy, our dear President, died in 2021 because of diabetic complications na nagkaroon siya ng dialysis, and ito led to the demise of President Aquino. So, majority ngayon sa Philippine Statistics Authority, ang diabetes with kidney failure and number 4 killer disease na in the country. Wow. In the 1980s, when I was a resident, in my mid-30s, 4 lang ang dialysis beds. Ngayon, in our hospital, 40 beds at 3 shift. Yes, 3 shift, so 120 beds. At makikita mo, hindi lang sa hospital na meron diabetes clinics, kung hindi, makikita mo rin siya sa mga detached establishment
At ganun karami katalamak ang diabetes sa atin. And ang problem yan, ang binabayaran ng PhilHealth yan every year ay 17 billion ha? Wow. A year. Pesos. 17 billion pesos a year. For dialysis, Dahil sa, Doc. because of dialysis. Wow. At ang libreng session ay 160 sessions. Pero ba't mo naman gugustuhin yon? Kasi samantalang you can prevent that. We call it downstream. So may dapat effect para sa upstream economy. natin. Oo, kasi pagka may tama sa economy yan kasi if you have a sick populace, hindi na makakatrabaho yung may diabetes na yun, pati na yung nagbabantay sa kanya kasi 4 hours ang diabetes, pupunta ka pa doon. So predictably, ang nai-spend mong oras ay 6 na oras, pupunta ka, kubi traffic, tapos babalik ka every other day. Tapos yung magbabantay sa'yo hindi na rin makaka-work. So basically, ang laking tama sa economy niyan. So kung yung 17 billion na yon mababawasan mo by a preventive approach kasi ang PhilHealth natin kasi nagagamit lang natin pag na-admit tayo. Meron kang konsulta, pero ang konsulta natin, yung tinatawag na preventive ARB, yung 20% lang ng population ang nakakagamit. Ibig sabihin, sa dami ng pera ng PhilHealth na na-excess, kinuha nga ng government at hindi pa sinosole, there should be a preventive arm like a PhilHealth HMO card where you are entitled to twice a year laboratory X-ray and ECG so that you can unveil patients na meron na palang diabetes or probably starting to have kidney problems so that nagagamot sila. Ngayon, wala tayong gano'n, lalo na sa mahihirap. At mind you, ang maraming may diabetes ngayon ay mahihirap at saka mga bata, hindi na yung matatanda at mayayaman. Because ang problema, yung sinabi mo nga, yung soda, yung mga french fries, yung matatamis yung na pagkain. availability, Doc, no, ng mga yung choices ng mga pagkain na meron po tayo. Exactly. So people fail because of 3 things, and habang nakikinig ako sa iyo, tama ka. The first reason why we fail is ignorance. So education must actually be started part of the curriculum to understand nutrition, calorie counter, Yun. and then prevention of obesity, planting trees or vegetables or fruits para bata pa lang, and then make We empower the consumer, Doc, ano ho. Ang laking bagay so, so dapat nasa school and then sa workplace and then sa community, ito yung touchstone. And then ang second reason ay ineptitude. Ang ibig sabihin nun, may knowledge pero pasaway tayo. Ang ibig sabihin, alam nating mali pero ginagawa natin. So there must be a law. In other countries, yan nga, yung sin tax, pinapataas ang presyo ng soda upang sa ganon, yung pera ma-generate, dadalihin mo sa PhilHealth. Ang tawag dyan, yung mga train law, yung sin tax law, upang sa ganon, kung magkasakit sila, may ibabayad sila. At the same time, you reduce the burden of diabetes in the country. Ang pangatlong rason, wala tayong blueprint for change for diabetes. Na ibig sabihin, hindi organisado sa eskwela, sa workplace, sa community, education. Sa Quezon City, naglabas si Mayor Joy Belmonte last May ng isang panukalang batas sa kanila sa Quezon City na mag-i-start siya maglagay ng calories sa mga establishments, calorie count, para malaman mo kung ikaw ay mag-overweight or hindi. So, ang ibig sabihin ganito, pag babae ka, dapat hindi ka hihigit sa 1,500 calories. Pag lalaki ka, 2,000 calories. At pagka 3,500 calories, mag-gain ka ng 1 pound. Ang soda, by the way, ay 150 calories if you Google that,
equivalent to 1 cup of rice and 10 teaspoon of sugar. And the requirement for a sugar a day is only 1 teaspoon a day. So if you consume 1 bottle of soda, that means you're consuming for 10 days of sugar. Wow. And that's additional 1 pound. And the treadmill, nag-treadmill ako ngayon ay 30 minutes. That's around 200 calories. So pag nagsoda ka, tablan na kayo ng exercise mo, and then may asukal ka na 10 teaspoon a day. So you need to have calorie counter na meron na ang other countries in Asia, in Yes, first opo. world countries. So dapat meron tayo na gagawin yan ng FDA. I-require mo sila, ilalagay mo sa labeling, at traffic light dapat. Ang ibig sabihin ng traffic light, siyempre hindi nakakaintindi tayo ng calories. Pagka green, okay. Ayun. Pagka yellow, medyo okay. Sa UK, ginagawa yan. Pag red, masama. Ngayon, kung pinili mo pa rin yung red, kasalanan mo na yon. Look out Kasi mo yun. in-inform ka eh. Pero hindi tayo punitive. Ngayon, nagsasabi ang Department of Health a month ago na maglalagay sila ng syntax daw uli sa soda. Ako dati pumapayag, ngayon hindi na. Kasi nung nilagyan ng syntax yung sa PhilHealth, kinuha naman nila yung 60 billion. Tapos nilagay nila sa unprogrammed appropriation para pala sa flood control. Ba't tayo papayag nun? So, and then pinasoli ng Pangulo nung September 20 yung 60 billion, hindi pa lang nare-release sa PhilHealth. So, ang concern natin sa ngayon, wag muna tayo mag-increase ng syntax. Ang gawin natin, hanggat hindi na isosoli yung 60 billion, pero dapat ang gagawin ng PhilHealth wag na mag-focus sa dialysis. Dapat mag-focus siya sa isang PhilHealth HMO card na magagamit natin, so that kung mahirap ako, I have the PhilHealth card, I can go to any accredited PhilHealth laboratory para malaman ko kung diabetes ako, lalo na kung ako ay may history. And then, aside from that, libre na naman yung medication meron silang 20,000 per year na pinangako, di ba? So nababawasan yung magdadialysis. So yung 17 billion, liliit yun at mailipat natin para dito sa preventive. Alam mo ba, ang gastos lang natin sa preventive health, sa PhilHealth, is almost only 4%. Samantalang for hospitalization, umaabot tayo ng 80%. Mali ang ating strategy. Dapat preventive tayo. And then we create also walk lanes and bike lanes. Kasi in other countries, kung pupunta ko kayo ng Hong Kong, Singapore, ang sasarap, 15,000 steps ka per day. Kasi ang mga MRTs natin hindi pa nagagawa, ang mga walk lanes natin hindi pa nagagawa. Yun nga po, hindi walkable yung maraming mga lugar sa ating bansa, Doc Yeah, so ang strategy mo, education, and then calorie count, and then PhilHealth ayusin natin from downstream to upstream, and then walkable environment na pwedeng gawin ito, and then magiging way of life, and then libre dapat ang gamot kasi 40% ng mga kababayan natin mahirap that can be availed through the PhilHealth card. So i-swipe mo yan, kaya dapat may digital technology para malaman mo. Kunyari ang bala nun, ako nagbayad ako for almost 30 years ng PhilHealth, hindi naman ako nagagamit nun. So bayar mo yun. Samantalang pag SSS, nakuha ko na yung past 60, may hulog ako merong pension ako na 10,000 a month. Dadagdag mo sana yung PhilHealth na hindi mo nagamit na 10,000 din. Imagine mo, 20,000 din yun for the medication in the laboratory. So those are things na pwede nating isuggest to the government. Para sa ganon, yung sinasabing excess money ng PhilHealth, hindi kunin for unprogrammed. Ang excess money talaga sa PhilHealth, inuubos yan kasi it is being replenished automatically by the syntax, which is 74 billion a year.
Oo. Okay. Yung preventive aspect, Doc, yun ang importanteng matutukan. Opo, ang Importante dami. matutukan kasi kukonti ang ating hospital, kukonti ang ating doktor. So therefore, ang pinakatamang gawin is to empower every Filipino to Yes. prevent diabetes. Correct. Opo. Ang laking bagay. Doc, ang galing ng ating talakayan. Very comprehensive yung inyong mga paliwanag. Mula dun sa bakit ba nagkakaroon ng diabetes, hanggang dun sa policy, programa, practical solutions, na kung tutuusin, pwede naman pong ma-implement agad-agad, para magabayan yung ating mga kababayan. We'll have part 2 of our discussion, Doc, in the coming weeks, in the coming days, lalo pat magpapasko. Naku, yung mga handaan. Yan ang mga... Yeah, we can discuss yan. Opo. Para sa ganun, matulungan natin ng ating mga kababayan to Yes. prevent that. Kasi yung Christmas, that's the merriest time of the year, pero siya ang deadliest time of the year as well. Wow. Doc, marami pong salamat sa inyong ipinaharam na oras po sa amin. Thank you very much po. Very comprehensive, Doc. Nice meeting you and thank you. Marami pong salamat. Ayan po si Dr. Anthony Liachon, ang isa sa mga tinitingalang health reform advocate sa bansa, and at the same time internist and cardiologist sa Manila Doctors Hospital. Kaya talagang very knowledgeable, ang lalim ng kanyang kaalaman pagdating po dito sa sakit na diabetes. Magbabalik po ang ating programang Balitang Konektodo, ang oras sa buong Pilipinas, ganap ng 9:37 ng umaga. Mula sa pangangalaga ng kalusugan hanggang sa serbisyong panlipunan, serbisyong publiko na may puso. Magbibigay kasagutan at impormasyon sa mga nangangailangan. Kasama sina Justine Punsalang at Naomi Tiburcio sa programang Kapwa Ko, Sagot Ko. Lunes hanggang Biyernes, 10 a.m. to 11 a.m. Dito lang sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Tututukan ang mga balitang pinag-uusapan. Sulok ang bago, listing ng matamasa ang ating kalayaan. Para sa pagbabago ng Tututukan ang mga usaping napapanahon at di pangkaraniwan. na naapektuhan ng kabuhayan na magkaroon ng tulong. Kasama sina Princess Jordan, Julius Segovia at Sarina Lusuegro. Tutok 13, Lunes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon. Dito sa IBC 13. Sa bawat balita, may koneksyon. Sa bawat issue, may kwento. At sa bawat Pilipino, may epekto. Ito ang Balitang Konektodo. Ang programang hindi lang nagbabalita, kundi nagpapaliwanag kung bakit ito mahalaga sa atin. Kasama si Cecile Villarosa, isang veteranong journalist na may puso sa katotohanan. Pakinggan ang News Bites, balikan ang throwback tayo, at suriin sa anong connect sa atin. Balitang Konektodo. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng umaga. Dito lang sa DWAN 1206 AM. Nagbabalik po ang ating programang Balitang Konektodo. Ilantabayan naman natin yung ating susunod na makakapanayam, isang nutritionist naman para tayo ay magabayan tungkol naman dun sa tamang consumption ng ating kakainin para maiwasan itong sakit na diabetes. Kanina binabanggit ni Dr. Liachon, alam niyo po, totoo yun sa ibang bansa, mauobliga kang maglakad araw-araw. Siguro, tama yun, hindi 10,000 to 15,000 steps. Nako, simpleng-simple po yun, lalo na sa mga first world country. Kasi mauobliga ka pong maglakad talaga eh. Sana yung ganyang
way of life ay mai-adapt din po dito sa ating bansa kasi ang laking bagay po ng ehersisyo. Overall hindi lang para maiwasan yung sakit na diabetes, pati na rin yung iba pang mga karamdaman. Nandiyan na ba si Ma'am Gabriel Mayben de Guzman, Nutrition Officer ng National Nutrition Council. Ayan, makakapanayam din natin ang live via Zoom ngayong umaga. Magandang umaga po, Ma'am Gabi. Hello po, good morning po, Ma'am Cecile. Dinig po ba ako? Yes, ma'am. You're loud and clear at klaro din po yung inyong rehistro. Opo, dito po sa aming istasyon. Ma'am, opo, maraming salamat po. Ngayong buwan po ay ginugunita pala ang Diabetes Awareness Month sa buong mundo po pala ito, ma'am. Ito ngayong buwan ng Nobyembre. Dumadami daw, ma'am, yung mga Pilipino na nagkakaroon ng sakit na diabetes. Ano po yung nakikita niyong pangunahing dahilan, ma'am? Bakit tumataas itong mga kaso ng mga diabetes sa ating bansa? Ano ba yung common po, diet? So, Opo. according po sa International Diabetes Federation, so in 2024 po, there was a recorded 4.7 million Filipino adults po diagnosed with diabetes, and in 2050 po, it's projected to increase to 8.6 million. So there are actually a lot of factors po that drives this increase po, no? So first po is our lifestyle. So we've become so sedentary these days po, no? So we're always sitting and we're so busy with work, with our different lifestyles po, that we don't have enough time to exercise. And also po, when it comes to our diet po, no? So sobrang naging common na po yung mga pag-order ng food and yung pagkain sa mga restaurant po, kasi it's very convenient po for us. It's very easy. Sometimes we don't have enough time to prepare our food at home po. So yun. And these foods po are usually very high in sodium, in added sugars, in unhealthy fats, no? So ayun po, very unhealthy po yung diet natin. And of course po, lack of sleep po and stress. And there are also other conditions po that can increase one's risk of developing diabetes. So like obesity, hypertension, heart disease po. So these are very interconnected po. And also po, for those women po na who've been pregnant, kung na-diagnose po sila ng gestational diabetes, they're also likely po to develop diabetes po. Nababanggit niyo, ma'am, yung mga delivery. Alam niyo po, dun sa app na Grab Food Delivery, naglabas sila ng ng statistics. Ang taas ng percentage. 300% yata, ma'am, kung di ako nagkakamali. I forgot what particular year, yung comparison. Pero ang taas nung consumption ng mga Pilipino sa milk tea. Yun ang isa sa mga pangunahing ino-order sa delivery, ma'am. Sa mga ganyang delivery. And pangalawa raw tayo sa Southeast Asia. Tayo raw po ay pangalawa. Next to Thailand, sa mga bansa sa Southeast Asia na may mataas na consumption sa milk tea. Opo. Yan po ba, ma'am, yung milk tea po ba na phenomenon, milk tea craze, lalo na sa mga kabataan, could that be contributory? Yes po, it's also a major factor po. Kasi very high po sa sugars po ang milk tea. One serving or a cup of milk tea can have as much as 12 to 16 teaspoons of sugar po. No? And not including pa po yung pearls and yung other add-ons po na pinapadagdag po natin when we order. Wow. Ma'am, pag-usapan po natin yung diet ng mga Pilipino. Ano ba yung karaniwang diet ng mga Pilipino na nagiging sanhi po ng pagtaas ng blood sugar? Maano po tayo? Ma-carbs po mga Pilipino. More on carbohydrates tayo, ma'am. Di ho ba? Yes po. We are rice eaters po kasi since we're Asians po. So, we consume a lot of rice po. And also po, usually po yung mga dishes natin ay very masarsa, high in sodium, or very sweet po. No? Kasi we like po yung mga dishes na malasa po. No? And of course po, nahihilig po tayo, yung generation po natin, nahihilig sa mga processed foods. And yun nga po, sa mga fast foods po. And instant foods din po, like noodles po and mga delata, yun po. Kasi it's very convenient for us po. Yun.
For a day, ma'am, kasi kanina may nakausap po namin si Dr. Tony Lechon, ang binabanggit na 1 teaspoon ng asukal kada araw, yung recommended amount lang na dapat nating i-consume araw-araw. Sa ano po, kasi ang kanin is sugar. Gaano po ba karaming kanin yung nire-recommend nyo na dapat makonsume lang natin araw-araw? Yung safe limit lang po, ma'am. Okay po. If you look at, actually po, we have a visual food guide. So it's called the Pinggang Pinoy po. So this was developed by the DOST, FNRI in partnership with the DOH and the NNC po. So there are actually different Pinggang Pinoys po for each age group, like for kids, for teens, elderly, and adults po. No? So, but if you want just a general guide po, it's ideal po to have a 1 cup of rice per meal or 1.5 or 2 po. Depende po dun sa gender po, sa age. Kasi iba po yung mga recommendations po. Depende po sa age group and dun po sa tao po. Eh, mahilig tayo sa only rice eh. Sa extra rice Yes po. Di ba? So, yung ganun, ma'am, okay lang ba yun ng occasional? Wag lang araw-arawin, ano po, na ganun? Yes po, moderation is key po. We're not saying naman po na we shouldn't eat rice or na laging tipirin natin yung sarili or i-deprive natin yung sarili. We can also treat ourselves pero wag everyday po. Na occasional lang po. Alam niyo po sa ibang bansa rin, ma'am, pagka nakakapasyal po tayo, napapansin ko po, yung hindi balancing kasi po less than 1 cup of rice nga lang yun. Pero sandamakmak naman yung mga side dishes na puro gulay. Gulay bukod pa yung main na na dish po na sinaserve. Ano po ba yung masasabi nating balanced meal, ma'am? Para maiwasan yung mga ganang sakit. Our Pinggang Pinoy po, it shows na half of our plate should be filled with fruits and vegetables po. And then, a little more than half po, so about 1/3 should be coming from carbohydrate sources like bread, rice, pasta po, and root crops. So, yung smallest portion po, yung natitira po dun sa ating plate, should come from lean meat sources. So, ito po usually yung mga lean meats, yung mga wala pong taba, and then fish po, seafood, and eggs po. So, we focus on whole foods po instead of the processed ones po. And so, it's important po na we cook our foods at home po para nakakontrol po natin yung ingredients and how much we add po. Ma'am, ulitin ko lang yung sinabi nyo, no? Isang plato, kalahating plato, dapat vegetables and fruits. Opo. Yung 1/4, carbohydrates, ma'am, no? Grain, rice, or tinapay. Yes po. A little more than 1/4. Hindi po kasi sakto. A little more than 1/4. And then yung matitira, a little less than 1/4, yun po yung meat or fish, protein. Opo, yun dapat, Yes yun yung po. ideal. Kaya lang, ma'am, baliktad tayo. More than 1/2. More than 1/2 po yung rice. Opo, bihira na lang din magkaroon ng gulay. Di ho ba? More than 1/2 is rice, tapos yung matitira doon, protein na. Wala nang space for vegetable. Yun. Yun ang katotohanan. Ito naman, ma'am, kasi may mga magsasabi, kasi ito lang yung budget namin eh. Yun. 100 pesos for 1 meal. Ito lang yun lang po yung karaniwang budget po kasi ng mga Pinoy eh. Baka nga po a little less than 100, 80 pesos eh. Di po ba? Kaya, to fill their stomach, dahil, lalo na kung ang trabaho ay pisikal, babawiin nila sa kanin. Ano po ba yung, for 100 pesos, ma'am, yun po ba masasabi nyo, kakasya yun para magkaroon ng balanced meal na pagkain? Yung isang Pilipino? Can I repeat po? 100 per meal po. 100 per meal, opo. Gawin siguro natin, ma'am, 80 pesos to 100 pesos. Kasi yun ang idadahilan nila eh. Wala, ito lang yung budget namin eh.
Yes po, pwede naman po. Especially po, if we prepare our foods at home po, mas makakatipid po talaga tayo. For example po, if we buy vegetables in season po, no, pwede po tayong magluto ng munggo or gisadong vegetables. No? So, ito po, mas nakakatipid po tayo. Instead of yung pagbili-bili po natin sa labas, sa karinderya or sa fast food po na restaurants. So, ayun po. And since nakapagluto po tayo in bulk, no, mas napapalast din po natin yung budget natin. So, it's doable naman po. Wow. It's a matter of ano lang po talaga, ma'am, no? Pagpaplano, siguro ma'am, ano din, para yung budget natin Yes po, may ma-stretch. planning po talaga. Opo, para ma-stretch. Yes po. Kasi ma'am, yung iba dyan, magbabao ng bibili ng kanin sa labas, tapos magbabao na lang po ng dilata. Yun po yung... Yes po. Yun po talaga yung karaniwang nangyayari. Opo. Yung mga ordinaryong Pilipino, ganyan ho talaga. Pero yung binabanggit po ninyo, hindi... yung resources, yung financial resources, pwedeng ma-stretch yan, para hindi naman natin nasasakripisyo yung ating pong kalusugan. Kasi in the long run, yung iniisip po nating nakakatipid tayo, sisingilin po tayo later on, ng bayad sa ospital, bayad sa doktor, And then nabanggit nyo kanina, ma'am, lack of sleep and stress. Opo. Ano pong... Yes po. Go ahead, ma'am. Can you expound on this, ma'am? Yung lack of sleep po kasi, it actually affects po our hormones that control our feelings of fullness and hunger po. So, kung hindi po sapat yung tulog natin, mas likely po tayo mag-overeat, and that can lead po to weight gain and other metabolic problems po in the long run. So, it might make our bodies po have a hard time losing weight, and possibly po, mas napapadalas po yung pag-overeat natin. Kaya pala And merong... cravings din po pala. So, totoo pala yung stress eating, ma'am? Yes po, totoo po yung stress eating. Kaya lang ang problema, araw-araw po stress eating. Kasi araw-araw stress. Opo, kaya it's important po to manage. Opo, at saka yung ehersisyo, yung binabanggit nyo kanina, ma'am, napakalaking bagay. Yes po, it's important po for us to maintain regular physical activity. So even po yung paglalakad ng 30 minutes a day. Ito naman, ma'am. Sobrang laking na po. Yes, opo. Nagkakaroon lang tayo ng delay. Gagawanan for us. Yan po. Ito naman, ma'am, siguro, yung mga magulang, na normally, pinabaunan nila yung kanilang mga anak, ang madalas ipabaon yung mga naka-tetra pack na juice o kaya po yung mga naka-tetra pack na mga milk chocolate. Ano pong masasabi niyo doon, ma'am? Yes po. Very common po yung pagpapabaon ng mga Tetra Pak na drinks. Kasi po, we think it's nutritious for them, especially if these are milk drinks or chocolate drinks po. But we should remember po na these beverages are usually very high in sugar po. No? So, it's better na lang po to choose water. So, these don't have calories po and do not have any added sugars po. O kaya, sila na lang gumawa ng sariling juice, ma'am? Yes po, mga fruit juices po na made at home kasi po yung binili po sa labas. Oho, kasi pa yun mataas talaga sa sugar content. So hindi safe yun, ma'am, na araw-araw babaunan ng Tetra Pak na juice o kaya milk chocolate. Yes po. Pwede naman po siyang bigyan pero wag po everyday. Opo. Kasi kaya din mataas yung obesity po sa hanay ng mga kabataan. Opo, sa mga bata po. Opo. Ma'am, ang dami nating napag-usapan ngayong umagang ito. Marami pong salamat sa inyong ipinahirap. At marami kami natutunan, ma'am, ano ba yung ideal na maging itsura ng ating plato. Dapat pala more than half vegetables, fruits, a little 1/4 ng plate, yung kanin, and then a little less 1/4 yung protein. Ayun. And marami pong salamat, Ma'am Gabi, sa inyong ipinahiram na oras. Ma'am, marami pa tayong magiging panayam sa mga susunod na araw o sa mga susunod na linggo, lalo pat magpapasko, yung mga iahanda naman ng ating mga kababayan sa kanilang mga party-party. Paano natin matitiyak na magiging healthy
healthy pa din. Ano po. Maraming salamat po, Ma'am Gabby. Thank you so much po, Ma'am Cecile. Ayan po si Ma'am Gabrielle Mayben de Guzman, ang Nutrition Officer ng National Nutrition Council. Talagang in moderation lang talaga dapat ang lahat ng mga bagay. Puntahan po natin yung ating segment na throwback tayo. Sa araw pong ito noong 1875, isinilang ang binansagang bayani ng Tirad Pass na si Gregorio del Pilar sa Bulacan, Bulacan. Kilala sa palayaw na Goyo, si del Pilar ang isa sa pinakabatang general noong 1896 Philippine Revolution. Ang batang general ay namatay sa pakikipagbakbakan sa Tirad Pass noong December 2, 1899, panahon po yan ng Philippine-American War. Bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, ipinangalan po sa kanya ang Fort del Pilar sa Baguio City kung saan matatagpuan ang Philippine Military Academy. November 14, 1875, yan po ang kapanganakan ni Gregorio del Pilar. At para po sa ating quote of the day, every now moment is a glorious gift from God. That is why it's called the present. Ang bawat kasalukuyang sandali ay biyayang kaloob ng Diyos, kaya ito tinatawag na present o regalo. Yan po ay mula kay Neil Donald Walsh mula sa librong Conversations with God, Book 2. At so may inyo po ang isang oras na balitaan talakayan dito po sa ating programang Balitang Konektodo. Mga balitang uugnay sa inyo bilang mga Pilipino at syempre todo-todong pagtalakay sa napapanahong issue. Ako pong muling ng lingkod, Cecile Villarosa. Hanggang sa Lunes tayo po ay magkakasama-samang muli. Alas 9 hanggang alas 10 na umaga. Antabayanan niyo po ang susunod na programang Kapwa Ko, Sagot Ko, kasama sina Naomi Tiburcio at Justine Punsalang. Sports fans, game na!